Kanor, ang DJ na mas kulubot pa sa ampalaya, pero madulas pa sa okra. Mang Kanor! Narito na ang programang Panalo-Panalo sa Tanghali! Pero siya ang mukha nakakadiri! Ang programang bawat Pilipino ay nakangiti! Pero siya ang ngipay bungi-bungi! Ang DJ ng tiyan ang sarap ilitsyon pag nakatali! At ang itsura mukhang butike! Mang Iskiri! Mang Kanor! Ay. Mang Iskiri! Hindi Iskiri! Stand corrected! Let's go! Bye! Let's go! Correction lang doon sa sinabi mo, Papa Charles. Kasi hindi siya masarap ilechon kasi di naman siya yummy eh. Makunat na siya. So, hindi ako agree doon. Alam ko may na trying So sad. hard to get ka lang. Che. Pero alam ko isituyos ka rin. Alam mo, Mang Kanor, dapat hindi ka na pumasok ngayon eh. Bakit man? Hindi Wala ka pwede. naman ang gagawin eh. Naalala mo nung hindi ako pumasok, nagkasakit ka. Dahil mismo ako. Ganyan ang impact ko sa buhay mo. Pero O, bakit, tapos? pero bakit Mang Kanor, hindi ganyan yung nararamdaman ni Lynette Berhon Ay. sa'yo? Kasi hindi ko naman siya mahal eh. Ay, talaga? Paano mo siya mamahalin? May nagmamayari ng pastor sa kanya. Kaya nga. Sabi ko nga, pero man, ito lang mga idol, sa mga followers ko at subscribers, abangan nyo ang aming Ainor TV. Kalakadiha. Grabe Magkakaroon na na yan. kami ng YouTube channel ng aking mind. Aha. At lahat ng kikitain sa YouTube channel na yan ay idodonate namin. Ganon ako, katindi. Tulad ng ginawa kong Uplan Tabang. Uplan Tabang. Para sa mga drivers. Ngayong araw, ikakasana, mine. Ginawa ko yan, mine. Tutulong ako. Tabang is tulong. Uplan tulong o Uplan Tabang para sa mga drivers na apektado ng pandemya dito sa Quezon City. Kaso, Mang Kanor, hindi naman kasi maniniwala sa iyo ang tunay na mayaman. Kasi bakit? kung mayaman ka talaga, paano na lang daw ang kayamanan ni Architect Noel Manalo? Mga pinsan nga niya, ayaw nga maniwala sa iyo. Sina Atoy Manalo, si Adong Mercado, sila ay mga taga-Kalye, Tanawan City sa Batangas. Ayaw maniwala sa iyo. Gusto nyo, bilhin ko na yung resort nila. At regalo ko sa mind ko. Yung Terraza Manalo Resort sa Tanawan. Palitan ko ng Ainor Resort. Alam mo, Mang Kanor, This mine. nakakainit ka na talaga ng ulo eh. Go straight to the point. Ano ba talagang pakay mo ngayong araw, ha? Diba? Kasi ang Uplan Ano? Tabang, ang Uplan Tabang nga na Ano? ginawa ko ngayong araw, tabang sa mga tsuper. Tama Quezon naman City. daw. Tama naman daw yan. O, ikaw ba talaga? Oplan Tabang, mamahay. Siya ba talaga tumulong? Hindi ko sure. Pero ang sabi kasi dito, Oplan Tabang, parang mukha lang niya, katabang-tabang. Talagang tatabangan ka talaga sa itsura ni Mang Kanor. Pero, Mang Kanor, ang totoo, saan ba kasi yung sinasabi mong Oplan Tabang na yan? Mapuntahan nga ng mga idol natin nakikinig ngayon. Kasi yung Oplan Tabang na yan, syempre ang nagdala niyan, ang ating AM station na DYXL. Bakit? Anong bakit? DYXL? DYXL nga, DYXL. DCXL? DCXL. Ay, naku. DCXL. Ito naman, mukhang, minsan nga lang tayo magkamali. At least kinorek. DCXL. Yan tayo. Wala kasing kalam-alam. Hindi. Walang kamuwang-muwang. Hindi, DYXL yun. Sa Cebu pala yun na IFM. DYHP yun. Hindi, sa Cebu na IFM. DYXL. Hindi. Totoo. Mike, Ano naman nakakatawa, Mang hindi, Kanor? Mike. Tingnan mo. DCXL. Sabi yan, DYXL yung mata. Ang DCXL 558, pati ang Arimin Foundation, nagkasa ng Uplan Tabang sa mga tsuper sa Quezon City, namigay ng food packs, hygiene kits, para yan sa mga tsuper So, na ikaw- napiktuhan ng pandemya. Ako ang nagbigay ng ideya sa Ay, sus, grabe. Tingnan mo kung gaano ko katalino, man. Sandali. Kasi ang aking kanunuan, Albert Einstein. Sandali.
tawagan natin si Boss Rico Canoy. I-confirm natin kung ikaw ba talaga ang nagbigay ng Sandali. Oo nga, advice. sige nga. Busy si Boss Rico. Ah, Tawagan. hindi. Busy siya. May meeting siya. May meeting. Gusto namin makasigurado, Mang May Kanor. busy siya. Huwag niyo tawagan. Bakit takot ka? Pagalitan kayo. Busy siya. May meeting eh. Try lang natin tawagan din. Huwag niyo na tawagan na. Tatawagan Okay, natin next para balita sure. tayo. Para sure tayo. Actually, Try natin tawagan. actually ang DCXL talaga ang nagpasimuno ng Uplan Tabang na yan. Ngayon ko lang din nalaman meron palang Uplan Tabang. Wala. Tatawagan ko si... Ideya ko yan pero medyo mas pinaganda lang nila. Hindi. Ano natin mga para magkaalaman talaga lahat, Next diba? balita na tayo, May Mine. number ako dito ni Boss Rico Canoy. Umaasang hindi nalalala ang COVID-19 variant, sabi ni mahal na Pangulong Duterte. Sana nga. Kasi may mga variants na naman na nakakatakot tulad nyo sa India. Teka, Mang Kanor. Yes, ma'am. Ikaw, Yes, ma'am. ikaw ba nagpabakuna na? Kasi gala ka ng gala Hindi ko sasabihin na hindi pa ako nabakunahan. Oh, ano? Ha? Mine, ha? Oh, mine! 5 beses ako nabakunahan. Kakasabi mo lang hindi ka pa nababakunahan. Alam mo bang pwede kang makakuha ng virus code din? Sige ka, matutuloy ang final viewing mo. Ay, si Bako ka niya. Easy na. Tinatawagan niya. Ay, huwag mo lang tawagan. Bugiro kayo ka magkaroon. Ay, hindi kasi ito mga idol. Busy nga si Boss. Sabi ko sa'yo, busy. Tingnan mo. Ako ang nagpasimuno ng Uplan Tabang na yan. Para makatulong tayo. Kaya huwag kayong humintong tumulong sa inyong mga kapitbahay. Diyan sa inyong komunidad mismo, marami nang kailangan ng tulong. Hindi mo na kailangan pumunta pa sa ibang komunidad para tumulong. Mismong sa komunidad mo, meron ng mga tutulungan. Kaya abangan nyo ang Ainor Pantry. Wala ka na. Di ba, Ay, Mine? Panty? Ainor Pantry. Ainor pantry ka dyan. Kayong dalawa, men, para sa imbes na igastos natin sa kasal, itulong na lang natin. Tignan mo ko, Mang Kanor. Grabe na yan. Di ba? Masama Hindi. ba? Anong hindi, men? Hindi. As in, wala. hindi matutuloy ang Ainor pantry na yan. Bakit? May, ba't Una sa lahat dahil wala namang Ainor. Ano Wala ba? naman tayo. Ba't naman? May, Hindi ba laban chance talaga? alam ko naman, men, malapit ka na mahulog sa akin, men, eh. Ginawan mo nga ako ng kanta, di ba? Dahil sa'yo. Kung ihulog kaya ka namin, Mang Kanor. Alam ko nahulog na yung mind ko sa akin. Ay, nako. Sinasabi ko lang dito mga idol, pagtulong natin sa kapwa ay hindi yan titigil lalo pa ngayong pandemya. Di ba, Mahin? Kaya sa mga nais tumulong dyan, huwag ka mahiya. Tingnan nyo ako. Matulungin na tao. Talaga? At mabait. Hindi ako mayabang, Mahin. Kung talagang matulungin at hindi ka mayabang, bakit mong tinatawagan ko si Boss Rico, ayaw mo namang tatawagin? Busy kasi siya. Huwag mo siyang istorbohin si boss. Busy siya. Sinasabi ko lang naman sa aking mind na kung sakali magbago ang isip mo na ituloy na lang ang ating reception sa kasal, mamili ka kahit saang hotel. Ito, Boss Khalifa. Sumasakit na ulo ko sa'yo, Mang Kanor. I-confirm na natin kay Boss Rico. Nag-reply sa akin. Gusto kong malaman talaga kung totoo yung mga pinagsasabi mo. Sandali. I-confirm lang natin. Huwag mo ako ipasubo dito. Maawa ka. I-confirm lang natin. Sige nga. Busy nga si boss. Busy. Hello, boss? Hello. Boss Rico. yes. Pasensya na sa abala, Boss Rico. Sandali. Si Mang Kanor kasi, Boss Rico, on the air po tayo. Ay, Si Mang Kanor po kasi, ipinagmamalaki po niya na siya daw po kasi ang nag-a-advise po sa ating Uplan Tabang sa DZXL at saka sa RMN Networks Incorporated. Totoo po ba ito, boss? Kasi hindi kasi kami naniniwala na siyang advisor mo. Tapos yan, alam mo, akala ni Mang Kanor, hindi yan nag-monitor sa programa niya. Ano ka ngayon, Mang Kanor, ha? Ang bumira ka talaga. Hindi pa isumbong yung illegal broadcast niya dyan sa station na yan. Kasama yung NTC, KBP, PNP, lahat. Boss. Pati PSG. Boss, ba't niyo ako isumbong, boss? Wala nga akong tip ito, boss.
Yan tayo eh. Nagyayabang ka kasi. O, tingnan mo, confirm na confirm, di Boss, ba? salamat po sa time. Bye-bye, boss. Salamat, boss. Sige, boss. Alam niyo, boss, ang ganda ng ideya talaga ng Uplan Tabang. Salamat, boss. Tignan mo, nahuhuli talaga eh. Ang galing talaga ni boss. No? Dahil Ang galing dyan, ng Ikaw, ideya pasensya nila. sa abala. Uplan Ayan, Tabang. confirm. Grabe talaga, Uplan Tabang. Ang galing talaga ng ideya ng Mang DCXL. Kanor. Sumakit yung tiyan ko sa Dahil mga- dyan, nakakahiya ka talaga. Turn off na ako lang sa'yo. Simula nung unas hanggang ngayon, nakaka-turn off ka talaga. Naku, May- pwede ba? Pwede ba dikit kung- yung pangalan mo sa pangalan ko? Pwede ba akong bumili ng switch para i-turn on mo? Alam mo, Mama Ay, Ano? bago tayo tumawag kay Boss Rico, nakikinig na pala sa amin. Nireplyan ang aking tawag na. Ano? Illegal ka pala dito eh. Ay, yayabang ka kasi, tingnan mo. Oy, bakit? Sinabi ko naman kanina, man, hindi mo ba narinig, man? Ang sinabi ko, ang galing ng ideya ng DCXL at Pero- ng Arimen Foundation. Pero Pero, sinabi mo wala kasi- yan ang sinabi mo. Wala akong kinalaman dyan. Ang galing ng utak nila dyan. Ako, Ay, nako. kung hingi silang tulong sa akin, tutulong ako. Pero, hindi ganyan ang statement mo kanina, Mang Kanor. Huwag ka Okay, ganyan. occupancy rate sa Pasay City, General Hospital sa moderate risk na lamang. Tignan mo. At least moderate na lang. Talaga, itong matandang to eh, no? Pasaway Kaya talaga. kayo, huwag eh. kayong pasaway kung ayaw nyo mamoderate. Moderate Kakaganyan mo talaga, Mang Kanor. Ready na yung final viewing mo. Sandali lang. Sabi ko, huwag niyo tawagan si boss kasi busy yun eh. Bakit mo tinawagan? Napakatigas talaga ng ulo mo, Papa Charles. Di nalaman namin yung totoo. Oo, di ba? Grabe talaga. At dahil dyan, lalong wala kang pag-asa, Mang Ayun Kanor. lang. Mine. Hindi. Mine. Yan ang- Bahala ka dyan. Yan na. I'm sorry, my love. Ay, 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 ay. FM 93.